Gustos ng mangga. Ako what? Ano mo ano? What's up guys? Welcome na sa kita sa Buntiol Family. So ito naman yung content namin na kakain kami ng sasing dito sa sa Mindanao, pero diyan sa Manila. Di ko alam anong tawag diyan. Kasi tingnan nyo guys, oh, para siyang bulate, oh, tingnan nyo, oh. Naggalaw-galaw kan. Kanina lang kinuha sa ilalim ng luka. Sa dati hindi ako kakain dito, pero sa ngayon kaya akong kakain dito. Tingnan nyo guys, oh. Ayun oh. Tingnan nyo guys, oh. Ito, oh. Para siyang bulate guys, oh. Naggalaw-galaw pa din, buhay pa yan. Oh, walang suka. Kainin ko, oh. Ito, tingnan nyo. May lubi kasi. No, pagkakain ko parang may papait. Ito. Sarap. Yung tawag dito, tinae. Kunin yan kasi mapait. Kasi lupa yan eh. Yung kakain nila, lupa. Yan, sarap. Tingnan nyo, ha? Ba't may ngipin? Ang dami pa guys. Ito, yung iba. Kinumihay. Klaro kayo sa video.